Gitutukan karon sa kapulisan ang pagpamusil nga nahitabo ning syudad sa Jensan. Gibutyag ni Police Colonel Jomar Alexis Yap, City Director sa General Santos City Police Office kon GSCPO, nga miubos ang kaso sa pagpamusil sa dakbayan gikan Enero hangtod Oktubre nga mukabat sa 35 itandi sa milabayng tuig sa parehong petsa nga anaa sa 50 ka kaso ang natala. 15, ang ang, ang, ang ng pinagkaiba So lumalabas na mas malaki po yung uh, datos ng shooting incident last year kaysa sa panahon ito na mas maluwag tayo makalabas yung mga tao natin. Ngunit dahil naman din doon, eh, nagprep nag-prepare naman yung ating polis. Na ngayon na luluwag yung taon, na luluwag yung galaw ng mga, ng mga, ng mga tao, eh hihigpit naman po na kahit, uh, yun nga, kahit maluwag ay uh, bibigyan natin sila ng na magandang security. 26 sa kasong pagpamusil ang napasakaan na ug kaso, apan 9 pa ang nagpadayon nga ginasuta sa kapulisan sa Jensen nga masikop aron mahatagan og hustisya kadtong mga biktima. Panawagan usab ni ini ngadto sa mga katawhan sa Jensen nga makig sa kapulisan ug dili mahadlok nga musulti kay aron mas paspas ang ilang ginabuhat nga investigasyon. Uh, nung nag uh, meeting kami kahapon, uh, sabi ko sa kanila balikan natin tong siyam na to. Ano na update nito? Ano ba ang rason, bigay nyo sa akin, kung bakit until now, itong siyam na to, ay hindi pa rin natin na So, binigyan ko po ng pagkakataon yung mga chief of police at yung kanilang mga investigador at kasama na rin po yung, head ng, yung chief investigation natin na alamin at uh, balikan kung ano na nangyari doon sa kulang pa na siyang, at bakit, ano yung kulang. Bakit hindi tayo, hindi natin ma-clear yan? Nanawagan ng opisyal na makigalayon ang katauhan sa kapulisan lakip na sa mga barangay officials na i-report kanila o galing dunay kadudahang mga tao aron malikayan ang dautang panghitabo. Russell Jean Mantile, Brigada News.